Welcome back mga kamaster sa ating channel AGM Master TV. So, video natin ngayon, ipapakita ko po yung unlimited clock spring natin. Kasi yung clock spring ng horn natin tsaka nung airbag is naputol. So, papakita ko sa inyo yung ginawa ko na. So mag-tutorial ako nito sa susunod ko na video. Okay? Ngayon, ito na yung ginawa nating clock spring. So ang ginamit lang natin is empty na lalagyanan ng thinner. So ito po siya. Yan o. Ito yung gagawin nating contact. Okay. Unlimited na po yan. So yan, hindi na yan mapuputol. So empty, nalalagyanan lang po ng thinner. Soldering iron, soldering lead, gunting, ruler, yun lang po yung gagamitin natin dito. Okay. So mag-tutorial ako nito. So papakita ko sa inyo kung paano gawin. Okay, effective naman. Kasi ganito na yung ginagawa ko. Tsaka ito na yung isa. So gagayahin lang natin yung flex nya kung gaano kalapad. Okay? Yan mga kamaster. Effective po yan. So magko-contact siya dito sa gilid. Okay? Ito yung patungong harness. So yun lang mga kamaster. So abang-abang lang sa video tutorial natin dito. Paggawa ng pag-repair ng ating clock spring. So kung meron ka namang soldering iron dyan sa bahay nyo, okay na okay. Pwede mo tong gawin. Soldering lead, mura lang naman. Tsaka pwede rin yung pinakamanipis na plain sheet. Kaso madali yung kalawangin. So may isa din na nabibili mo sa mga automotive shop, yung shim brass. Yung kulay niya is bronze color. So kaso nga lang, mas maganda pa rin tong empty kasi mas matibay. So kasi dapat to talaga to para kasi yung shim brass kasi medyo manipis. So ito makapal kasi medyo makapal tong lata ng thinner. Okay? So sa mga gustong magpagawa, gagawin ko to ng libre. Gagawan ko, i-repair ko yung clock spring nyo ng libre. Kasi sa Davao base, taga Davao po kasi ako. Okay? So yung sa taga Davao, Panabo City, na pwede kung nasira yung clock spring nyo o wala nang horn yung nyo dahil naputol yung flex ng clock spring nyo, so i-repair natin yan ng libre. Okay? Mag-comment lang kayo sa comment section ng video ito or i-PM nyo ako, maglalagay ako ng messenger ko doon. Davao City lang po muna. Kung kayo po ay taga Panabo, Davao City,
Samal Island or Island Garden City of Samal. So libre, walang bayad po pag-repair ng clock spring nyo po. Okay, so pwede naman natin yang i-check kung clock spring talaga yung sira. Libre lang po. So mag-comment lang po kayo kung kayo po ay taga Davao City area po, Panabo, o makakapunta kayo ng Panabo or Samal. Okay,